nilinisan natin yung mga friendly. Ito mula po dito. Yan. Nakikita nyo po, nilulumot sa mga friendly. Yan po yung nilinisan natin ngayon habang umuulan po. Sinasamantala lang po namin linisan to para libre po sa tubig. Diretso sa baba yung dumi kapag dinaras po natin. Kaya mahababang linisan din po to, baka pwede kasi makapal yung lumot. Samahan niyo po ako. Mga presyo yun, pumuputi na siya. Kaya pumuputi na siya mga presyo. Kaya po natin tinatanggal yung lumot mga friend kasi delikado rin po ito lalo pag umuulan. May mga tao pong dumadaan dito, baka po madulas sila kapag simula po ng aksidente. Kaya yun po ang iingatan natin dito sa mga residente. Yun po di alam. Ito kasi para kasiguraduhan na rin po sa kaligtasan ng mga dumadaan po rito para iwas aksidente. Kaya po yun po. A few minutes later. Ayan, makita nyo, hindi ka sinasama ko na rin po ito. Sinasamantala nga atin nila. Kasi naman kapag sinausaw ko naman dito, malinis naman, malinis ko naman. Ayan. Dito naman po tayo mga ka-friendly sa kabilang side dahil natapos na po tayo sa kabilang doon. After po nito, dito naman po tayo sa kabilang gitna. Sinasamantala po natin ang ulan ngayon para kahit paano po makalibre po tayo sa tubig kasi mag-asok din po ang paglilinis kapag
tinutupig natin sa sarili nating tubigan. Kaya po, nakita nyo, sa umuulan, pagmasdan ang ulan, unti-unting bumabata. may pagkakataon po rin maglinis kami para matapos naman po yung pag-ulan, malinis yung kapaligiran. Tsaka iwas aksidente sa mga dumadaan po dito. Ito nyo, talagang mapapalaban ako sa kiskisin kasi sobrang kapal dito. Ayan, ako na hindi oh. Kapal. Роскомздрав не запретит. Симпл-тимпл. Симпл-тимпл. Kaya po mga friends, sana po nagustuhan niyo yung kaunting kasiyahan na sayaw na inandito sa inyo habang naglilinis po tayo. Ito, nakita niyo po mga friends. Ito na lang po, titirahin natin dito. Malinis pa po doon, dito, at dito sa kabilang side. Bali ito na lang po. Konti nyo lang. A few minutes later. Nakikita niyo po mga ka-friendly, malinis na po yung sa harapan ng building. Ito pong sahig. Kaya po, tingnan niyo po mga ka-friendly, maputuin siya. Kaya po, hanggang dito po. Ngayon mga ka-friendly, ito naman pong gilid. Bali, ito natira ko na to. Matanggal ka rin yung mo. Ito mga 20, kaunti mo lang. Tapos po natin dito, kasama lang natin sa loob doon, side doon. Tapos abangan nyo nyo lang po yung susunod pa. Kita-kits na lang tayo mamaya mga 20. Meanwhile, Pwede, tayo ulit tayo sabayan nyo ako. Dito na po tayo para masimula mo na rin sa sahig at matapos na tayo. Okay.
Ito lang po minute. Friendly, nakita nyo, dito na tayo ngayon. Latapusin na talaga natin ito mga friendly para makapag-try ka na rin. Kasi giniginaw na ako. Samahan nyo ako. Matatapos po tayo. Ito tiyatanggal ko lang po itong dumi. Ngayon, eto na lang po. Nakita nyo, friendly, dito na tayo. Yan, hanggang dito. Tapos, okay na. Pwede tayo magpahinga. Mission accomplished. Friendly. Pahinga na tayo. Natanggal na po natin lahat ng dumi. Kaya po may technique. Wala na po siyang dumi. Kaya mission accomplished tayo mga friends. Salamat sa pagsama mo tayo. Magkita-kita po muli tayo sa ating video vlog. Ito po muli si Jasper. Always just lang po tayo.